Nagising ka pala, Vince. Kaya ko nag-sleep ka na eh, Vince. Nanonood na siya ng ano, atim muna. Kaya nakatakot dito pag nasiraan. Kasi ang dilim. Tapos kung mag-isa ka lang, bigla may lumapit sa'yo. Kailangan mo ba ng tulong? Ay, naku. Mamaya nagkakabit kayo ng ano? Pwede kakabit kayo? Wala? Thank you. Okay, dito na tayo sa South Luzon Expressway. Wala ka ng tap. Sa Toyota yun. Atin. Hindi ko pa napalagyan. Buti walang traffic. Bilis. Saan kakabit ng RFID, ma'am? RFID, meron? Papa-install eh? Ayun na sir kayo magpapa-install? Ngayon sana eh. Nasa gitna kasi sa registration. Ay! Kung kaya niyo pong mag-serving. Oo nga, sayang. Pero next time din meron sir. Meron na. Thank you. Ano yun? Kaparigan mo sana yung sticker ito. Ano ko dyan sa gitna? Huwag na lang. Delikado. Yun. Doon sa nasa Jollibee. Ayun, kita ko na eh. Yun o, naka-smile. Paborito ni Ben. Tulog na ba si Ben? Ay, tulog. Kawawa. Kawawa. Tulog sa lunes.
May una sa side. Ay, good. Yan ang bahala kaya. Si... Dito ako pati lipat tayo. Kulay green siya. Ito na kami. Tara. Close daw sabi ng guard. Ano, okay ba? Napaghihintay mo? Ha? O, dito na, pas naman ito. Okay na. Burger kayo. Oo. Ano yung balik mo? Nag-video? Badaw? It's a Kaya pala video. lumipat ka din. Ayaw mo na mag-video? Ayaw mo na mag-video? May ano na, may habakan din sa Manoy. Eh, saan sila? Papunta doon bahay na dito yan. Ay, dito na yan. Nakapunta lang sa... May-ari ng hospital. Ito. Hospital dito. Mga doktor. Ano lang lugar ito? Sa Riyaya. Sa Riyaya. Sa Riyaya. Sa Riyaya. Dati madalas ako makapunta dito. Pumiyat lang. Bahas. Tapos ito, Jollibee. Ay, Jollibee pa lang doon sa ano. Ay, wala. Ang dilim dito sa may Atimunan. Mahabang ahon. Medyo nakakatakot dito pag nasiraan kasi ang dilim. Puro bangin. Na tayo sa tuktok.
baba naman. Isip ka pala, Vince. Akala ko nag-sleep ka na eh, Vince. Nanonood na siya ng atim muna. Kaya nakatakot dito pag nasiraan. Kasi ang dilim. Tapos kung mag-isa ka lang, bigla may lumapit sa'yo. Kailangan mo ba ng tulong? Ay, naku. Take break. Malakas. Ayos. Mahaba din yung biyahe natin. Alas 7 tayo umalis ng Cavite. 1:45 na. Umuambol, dahan-dahan na patakbo. Kaya muna tayo dito sa tabi ng dagat. Saan ba yung dito kinakain natin? Sana kayo. Di baby. Ayun. Saan? Yun. Ayun. Iba ng parkingan dito naka diretso na. Hindi naka Turog. Kaya muna. Cellphone. It's eating time. Bawa na kayo doon. Ano muna. Dito dito. Kayo Manoy? Ha? Ang taon na. Kung anong order na? Ha? Ano? Yung may sabaw. In-order natin. Para masarap. Itong dalawa, ang kayo niya. Turog, si Binsoy. Kaya mo na muna. Itong ranto kasi tubig. Hindi malayo-layo pang biyahe kaya kailangan pahinga muna saglit. At kailangan mag-energize dito po sa tabi ng dagat.